Nagpapagaling sa ospital ngayon si Slovak Prime Minister Robert Fico matapos makaligtas sa isang assassination attempt. Binaril si Fico sa labas mismo ng Cultural Center sa Handlova. Mga detalye ng balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Flores. Ito ang Mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Huwebes ng gabi. Civilian mission sa Scarborough Shoal na mahagi ng probisyon sa mga mangingisda. Senado iimbestigahan ang wiretapping ng Chinese Embassy. Russian President Vladimir Putin dumating sa China para sa 2-day state visit sa Beijing. Working hours para sa mga universal credit claimants dinagdagan ng 3 oras. At furioso actors na sina Anya Taylor at Chris Hemsworth bumida sa Cannes 2024. Nagsimula ng kumilos sa mga barko ng China sa bahagi ng West Philippine Sea upang bumuo ng blockade laban sa Atin Ito Coalition civilian convoy. Ayon sa ulat ni dating United States Air Force official Ray Powell, aabot sa mahigit 82 mga barko galing China ang pupunta sa paligid ng Bajo de Masinloc Shoal. Gayunpaman, idinagdag niya na na-monitor din nila ang patrol ship ng Philippine Navy na BRP Ramon Alcaraz na nasa bandang Scarborough Shoal at patuloy na nagbabantay sa sitwasyon doon. Sa kasagsagan ng kanilang civilian mission sa Bajo de Masinloc Shoal, inihayag ng Atin Ito Coalition na tuloy at hindi matitinag ang kanilang layunin kahit na may mga barko ng China na sumunod pa sa kanila. Bukod dito, matagumpay din ang ginawang paglalagay ng mga buwi ng grupo sa bahagi ng West Philippine Sea na may mga tag na WPS Atin Ito bilang bahagi ng kanilang kilos protesta. Namahagi ng probisyon ng Atin Ito Coalition, malapit po yan sa Scarborough Shoal matapos makaiwas sa naging blockade ng Chinese vessels. Sa isang pahayag, sinabi ng Atin Ito na despite China's massive blockade, we managed to breach their illegal blockade, reaching Bajo de Masinloc to support our fishers with essential supplies. Mission accomplished. Ayon sa organizers ng naturang civilian mission, nasa 200 volunteers at 100 mangingisda sakay ng 5 bangka at 100 pang maliliit na sasakyang pandagat ang naglayag mula sa Masinloc sa Zambales patungo sa Scarborough Shoal nito Miyerkules. Dagdag ng organizers, nakarating sila sa bandang 25 to 30 nautical miles mula sa general vicinity ng Scarborough. Naipamahagi ang nasa 1,000 litro ng diesel at 200 food packs sa naging civilian mission. Samantala, hindi naman natuloy ang pagpunta ng main convoy ng civilian mission sa Scarborough Shoal dahil pinaalis na ng Chinese vessels ang mga mangingisda na bibigyan ng probisyon doon. Nagkasundo sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Francis Tolentino na imbestigahan sa Senado ang naging wiretapping ng Chinese Embassy hinggil sa isang phone call sa pagitan ng isang Chinese diplomat at ni Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos. Ayon kina Estrada at Tolentino, parehas nilang iniimbitahan ang mga opisyales ng Department of National Defense, National Intelligence Coordinating Agency, Department of Foreign Affairs at Chinese Embassy. Sa isang pahayag, sinabi ni Tolentino, we have heard of a pending investigation that will be conducted by the NBI concerning the matter, and it is a serious breach of existing international law for a foreign embassy to violate internal and domestic laws of a host country.
Lumabag kasi ang Chinese diplomat umano sa Republic Act 42000, ang Anti-Wiretapping Act. Sinabi ni Tolentino na pwedeng voluntaryong dumalo sa isasagawang Senate inquiry sa May 21 ang mga Chinese embassy officials. Nilinaw naman ng senador na ang investigasyon sa naturang issue ay hindi pagkilala sa naging kasunduan umano sa Second Thomas Shoal. Tiniyak din ni Tolentino na pwedeng ideklara ang mga nasa likod ng wiretapping bilang persona non grata na nahahantong sa pagpapaalis sa kanila sa Pilipinas. Handang magsumite ng record of travel si Bamban Mayor Alice Guo ang Bureau of Immigration kung saan may sabina na ihakain ang anumang ahensya ng pamahalaan. Paliwanag ng ahensya, hindi lamang maisapubliko nito ang mga naturang dokumento dahil sa data privacy issue, pero tiniyak naman ang ahensya na sa oras na makatanggap ito ng formal request ay handa itong magsumite. Itong linggo, humarap ang alkalde sa pagdinig sa Senado dahil sa pagkakasangkot umano nito sa operasyon ng Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Matatandaan ding kinwestiyon ng mga senador ang pagkakakilanlan ng alkalde. Nais mapalawak ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang kooperasyon ng Pilipinas at Sweden pagdating sa defense at security cooperation. Ito ay pinahayag ni AFP Inspector Lieutenant General Steve Crespillo sa pagbisita ni Brigadier General Ole Holtgren, Swedish Military Advisor ng Department for Armament and Industry ng Ministry of Defense ng Sweden sa Camp Aguinaldo. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Sir Cis Trinidad, tinalakay ng dalawang opisyal ang pagsisikap ng Armed Forces na tumuklas ng mga karagdagang oportunidad upang isulong ang kanilang shared commitment sa regional security at global peacekeeping efforts. Ang military relations ng Pilipinas at Sweden ay naka-angkor sa Memorandum of Understanding concerning cooperation in the acquisition of defense material na nilagdaan noong Hunyo 3, 2023. Hinimok naman ng mga lider na mababang kapulungan ng Kongreso ang Senado na aksyonan ang panukalang amyenda sa Rice Tariffication Law. Ipinahayag ni Deputy Speaker at Quezon 2nd District Representative David Suarez na may nakahandang mga safety net sa panukala upang mapababa ang presyo ng bigas at sabay na matiyak na mayroong sapat na supply ng mga ito sa Pilipinas. Sinabi ni Suarez na dapat manghimasok ang gobyerno para mapigilan ang sobrang pagsirit ng presyo ng bigas. Inaprubahan na ng Kamara sa ikalawang pagbasa ang House Bill number 10381 na nagbibigay ng kapangyarihan sa National Food Authority o NFA na muling makapagbenta ng bigas sa tuwing may emergency kagaya noong mayroong shortage. Inaasahang aaprubahan ng Kamara ang panukala sa ikatlo at huling pagbasa bago ang recess nito sa susunod na linggo. Ibinunyag ng Department of Migrant Workers o DMW na nangangailangan ng Austria ng mas maraming Filipino skilled workers kasabay ng pagdiriwang ng Philippine-Austria Friendship Week ngayong linggo. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak, ang pagdiriwang ay hindi lamang selebrasyon ng pagkakaibigan ng dalawang bansa, kundi isang hakbang upang mapalakas pa ang kolaborasyon, partikular sa pag-deploy ng skilled workforce. Dagdag pa niya na ito rin ang magiging daan para masiguro ang ligtas at ethical na recruitment sa mga Pilipino sa Austria, gayon din ang proteksyon ng kanilang mga karapatan, seguridad at kapakanan. Nais umanong tumanggap ang Austria ng 500 Filipino taon-taon at kasalukuyang inaayos ang pagsisimula nito at sa kasalukuyan mayroong 5,000 Pilipinong nagtatrabaho sa Austria, karamihan sa hospitality, food service at healthcare. Inanunsyo rin ng kalihim na magbubukas ang Migrant Workers Office sa Vienna, Austria sa third quarter ng taon upang matugunan ang pangangailangan ng dumaraming Pilipino sa nasabing bansa. Iniulat naman ng Commission on Elections o COMELEC na sa darating na October 1 hanggang 8, itinakda ang paghahain ng Certificates of Candidacy o COC para sa gaganaping midterm elections sa May 2025. Sinabi ni COMELEC Chairperson o Spokesperson John Rex Laudianco na ang paghahain ng COC mula sa mga kandidato sa pagkasenador hanggang sa mga lokal na opisyal ay gaganapin sa nasabing mga petsa. Dagdag rin ni COMELEC Chairman George Garcia na tinatapos na ng ahensya ang calendar of activities para sa May 2025
elections. Samantala, inaprubahan ng COMELEC ang panukala ni Garcia na limitahan ang panahon para sa mga substitute candidates na maghain ng kanilang COC. Anya, ang desisyon na ipagbawal ang substitution dahil sa withdrawal matapos ang huling araw ng paghahain ng COC ay naka-anchor sa kagustuhan ng COMELEC na kaagad na ideklara ng mga kandidato ang kanilang layunin na tumakbo sa public office. Inanunsyo ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na makakaranas ng mas kaunting supply ng tubig ang buong Metro Manila simula April 16. Ito ay matapos na itinakda ng National Water Resources Board na mas mababa ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila ng 1 cubic meter per second dahil sa patuloy na nararanasang matinding init ng panahon na dulot ng El Niño phenomenon. Ngunit paglilinaw ng MWSS sa kabila nito, hindi magkakaroon ng water supply interruption sa National Capital Region. Unang iniulat ng mga otoridad na walang magiging o nagiging improvement sa water level ng Angat Dam na kasalukuyang pinangangambahang bumaba pa sa itinakdang minimum operating level nito na 180 meters. Ang Angat Dam ang nagsusupply ng tubig sa mahigit 90% ng buong Metro Manila at maging sa iba pang bahagi ng Bulacan at Pampanga. Susunod, Chinese ships na mataan sa teritoryo ng Taiwan. Russian President Vladimir Putin at Xi Jinping nagpulong sa China. At Prime Minister ng Slovakia nasa mabuting kalagayan na matapos ng isang assassination attempt. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik po yan ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Northview Solutions. Let us build it for you. This portion is brought to you by 318 Autumn. Sa report ng Philippine Coast Guard ay nadiskubre nila ang mga durog na coral na itinapon ng mga barko ng China sa Escuela Shoal sa umano'y panibagong pagtatangka para sa reclamation. Sabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Tariela, may matibay na ebidensya ang Pilipinas hinggil dito. Ito ang binigyang diin ng opisyal kasunod ng pagtanggi ng China sa issue. Dagdag pa niya na mismong mga findings ng BRP Teresa Magbanwa sa Escuela Shoal ang kumumpirma na mayroong ginagawang pagbuo ng artificial island ng China sa lugar. Mainit ngayon ang usaping West Philippine Sea kung saan maririnig natin ang mga pangalang Escuela Shoal, Mischief Reef, Spratly Islands at iba pa. Ngunit alam ba natin kung nasaan ang mga ito?
Ang Escoda Shoal na nasa 229 kilometers ang layo sa Palawan ay isa sa mga hotspot sa West Philippine Sea. Maraming tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa gawing ito. Nitong May 15 lamang, nag-deploy ang Philippine Navy ng isang warship sa Escoda Shoal upang pigilan ang anumang illegal na reclamation efforts ng Beijing. Isa pa sa pinakakontrobersyal na isla ang Scarborough Shoal o ang Bajo de Masinloc na tinatawag na nasa 220 kilometers naman ang layo sa Luzon Island na kung susimahin ay kahalintulad ng layo sa pagitan ng Metro Manila at ng Dagupan sa Pangasinan po yan. Subalit walang humpay ang pamamalagi ng militar ng China sa lugar sa kabila ng distansya nito sa pinakamalapit na kalupaang pagmamayari nila na nasa humigit kumulang sa 1,000 kilometro. Abay masyado naman pong malayo iyon upang ituring pangbahagi ng kanilang teritoryo. Samantala, isang Paracel Island sa mga pangunahing pinagtatalunang lugar na sa ngayon ay nasa kontrol ng China na mayroong 20 military outposts sa iba't ibang isla kagaya na nga ng Woody Island at Calderon Reef. Ginagamit ng Beijing ang mga islang ito upang gawing lagusan patungong Spratly Islands na tinatawag na Kalayaan Group of Islands ng Pilipinas. Ang mga islang ito ay matatagpuan humigit kumulang 1,200 kilometers mula sa hainan ng China at mga 300 kilometers naman mula sa Palawan Island ng Pilipinas. Mga taong 1994 at 1995, nagsimula ang pagtaas ng presensya ng militar sa magkabilang bansa sa mga nasabing isla dahil sa pangyayari sa Mischief Reef o Panganiban Reef kung saan biglang nagtayo ang China ng mga istruktura. Nagprotesta ang Pilipinas dito, ngunit iginiit ng China na ang mga ito ay para lamang daw sa kanilang mga mangingisda. Matapos ay tuluyan nilang dinagdagan ang mga istruktura noong 1999 na nagpalala sa tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Kaya noong 1999 rin, sinadya ng Pilipinas na ipasadsad ang Philippine Navy ship na BRP Sierra Madre upang magsilbing outpost natin sa Ayungin Shoal na isa pang highly contested na isla sa lugar. Noong 2012 naman, nagkaroon ng standoff sa Scarborough Shoal nang madiskubre ng Philippine Navy ang 8 Chinese fishing boats na may kargang mga iligal na koral, malalaking halaan at mga buhay na pating. Ngunit bago na aresto ng Navy ang mga mangingisdang Chino, napigilan ito ng Chinese surveillance ships na agarang sumugod sa lugar. Simula 2014, tumaas ang military presence ng dalawang bansa sa Ayungin Shoal kung nasaan ang BRP Sierra Madre at noong 2021 ay nagsimula ng gumamit ang China Coast Guard ng mga water cannons upang pigilan ang resupply missions ng Philippine Navy sa nasabing barko. Sa Spratly Islands, nagtayo ang China ng mga artipisyal na isla na umaabot ang sakop higit sa 3,200 hectares at may mga military facilities, airstrips at iba pang pasilidad na naglalayong palakasin ang strategic position ng Beijing sa lugar. Isa sa mga islang ito ang Fiery Cross Reef o Kagitingan Reef na nasa 274 hectares naman ang reclaimed land at may layong 500 kilometers mula sa Palawan. Mayroon itong iba't ibang istrukturang pangmilitar. Ang pinakamalaki rito ay ang airstrip na nasa 3,300 meters, mantakin mo, kasama ang isang seaport at base militar para sa mga sundalong Chinong permanenteng nakaistasyon doon. Samantala, ang Calderon Reef na may lawak na 800 hectares naman ay ginawang supply platform at reef fortress ng Beijing. At noong 2016, nakuha na ng mga larawan ng isla na may anti-aircraft weapons at 2 helipads. Isa pa ang Gavin Reefs o Burgos Reefs na may laking 153 hectares na nakitaan na mayroong missile defense system at iba't ibang equipment para sa pagdepensa sa lokasyon. Dagdag pa rito ay ang Hughes Reef na umaabot ng 7.6 hectares dahil sa land reclamation ng China sa isla at di umano'y reef fortress kung saan may lighthouse sa itaas ng defense outpost na may 2 palapag. Inuulat kamakailan ni dating United States Defense Attaché Ray Powell na nagsimula ng kumilos ang mga barko ng China upang bumuo ng blockade laban sa civilian convoy ng atin ito coalition. Sa kasalukuyan, aabot sa mahigit 40 Chinese Navy ships, 8 China Coast Guard vessels at 34 na Chinese militia vessels ang inaasahang patungo sa Bajo de Masinloc Shoal. Abangan niyo po bukas kung saan iuulat natin ang mga naganap sa civilian mission ng atin ito coalition.
Sa iba pang mga balita, bumisita si New Zealand Deputy Prime Minister at Minister of Foreign Affairs Winston Peters sa Papua New Guinea bilang bahagi ng kanyang 5 bansang tour ng mga bayan ng Melanesian. Narito ang report ni Lorin Quinola. Ang Papua New Guinea ang ikalawa sa 5 bansang Melanesian na dadalawin ni New Zealand Deputy Prime Minister at Foreign Affairs Minister Winston Peters. Sinalubong siya ni Papua New Guinea Foreign Affairs Minister Justin Tachenko habang bumungad sa delegasyon ng isang makulay at masayang tradisyonal na sayaw sa Jackson International Airport. Nagkaroon ng bilateral meeting sina Peters at Papua New Guinea Prime Minister James Marape sa tanggapan nito sa Sir Manasupi House, Port Moresby. Nagkasundo ang dalawang panig na pag-aaralang muli ang Papua New Guinea-New Zealand Statement of Partnership for 2021-2024. We have committed to working closely with Papua New Guinea and other Pacific partners to address the shared issues within the region, including basic climate change, security, and economic resilience. And what we learn separately, what together we can help each other with across the board. Tinalakay din ng dalawa ang ukol sa defense security cooperation, trade and investment, education scholarship at labor mobility. We've had very good discussions at this bilateral to double the numbers for those for the RESI program, and also we will be putting in RESI liaison officers in our High Commission in New Zealand to make the process run easier, quicker, and better. Nagpasalamat ang Papua New Guinea sa New Zealand sa pagpondo ng isang defense force at sa pagpapatayo ng Kumul Leadership Center sa Moray Barracks. Nakatakdang dalawin rin ni Peters ang mga bansang Vanuatu, New Caledonia at Tuvalu. Lorin Hortaleza para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala, 5 Chinese Coast Guard ships ang naglayag sa restricted waters ng Taiwan. Ayon sa Taiwanese Coast Guard, tumagal ng 3 oras ang 5 Chinese vessels bago nila ito napaalis. Ilang beses nang napaulat na madalas ang paglalayag ng mga Chinese Coast Guard sa Kinmen Island na teritoryo ng Taiwan. Naniniwala ang ilang Taiwanese officials na ang mga insidenteng ito ay may kinalaman sa papalapit na inauguration ni President-elect Xi Jinping sa May 20. Itinuturing ng gobyerno ni Chinese leader Xi Jinping si President-elect Lai bilang isang mapanganib na separatist na hadlang sa One China policy ng Taipei at Beijing. Samantala, umaasa ang publiko na masosolusyonan ni President-elect Lai ang cross-strait issue ng Taiwan at China. May ilan naman na nanawagan kay Lai na makipagtulungan na lamang sa China dahil mas malapit ito kaysa sa Estados Unidos. 我希望说，就是新的政府可以就是处理，因为我们现在就是两岸的问题还是很严重嘛，所以我是期待能借由新的政府跟新的总统，然后希望能进一步的去缓和这个问题。就是那经济要能够发展，基本上就是政治要稳定。那政治稳定的话，就是跟对岸的一些和平相处是蛮重要的一件事情。因为至少他在离我们那么近，台湾海峡那么短，那跟美国相比的话，美国那么远，然后呢，那而且我们又是同一个种族，那这个的处理，我想需要很大的智慧。我觉得做得不错，应该是感觉是在国际上嘛，因为好像就是大家可能比较认识台湾嘛，国际上对台湾人比较认识，对，那国际上的视野感觉是有比较宽广一些。Dumating na sa China si Russian President Vladimir Putin para pag-usapan ang mahahalagang global issues sa 2-day state visit ito sa Beijing. Sa unang araw pa lamang ng pagdating ni Putin sa China ay ipinabot agad ni Chinese President Xi Jinping ang taos-pusong pasasalamat nito sa inisyatibo ni Putin na talakayin ang naging destabilisasyon sa buong mundo. 中俄关系稳定发展 不仅符合两国和两国人民的利益，也有利于地区乃至世界的和平稳定繁荣。
Sumang-ayon din si Putin sa pahayag ni Xi at sinabing malaki ang magiging ambag ng relasyon ng Russia at China sa pag-stabilize naman sa mundo. Отношения России и Китая не являются конъюнктурными и не направлены против кого бы то ни было. Наше сотрудничество в мировых делах сегодня выступает одним из главных стабилизирующих факторов на международной арене. Bahagi rin ng naging pagpupulong ang pagpapahayag ng dalawang lider na kailangan ng isang political solution upang matigil ang gyera sa Ukraine. Umaasa naman si Xi na makakamit ng Europa ang inaasam nitong peace and stability sa rehiyon. Taong 2023 nang nag-boom ang pakikipagkalakalan ng China at Russia at pumalo sa $240 billion ang naging kita ng mga ito. Nagpulong ang mga matataas na opisyal ng ASEAN at hepe ng militar ng Myanmar ukol sa paglahok ng junta sa Southeast Asian Regional Bloc. Ayon sa state media, tinalakay ni Army Chief General Min Aung Hlaing at ASEAN Special Envoy Alaung Ko Kitikhoun at Secretary General Kau Kim Horn kung paano makikipagtulungan ang Myanmar sa ASEAN. Napag-usapan din ang mga kondisyon ng paglahok ng Myanmar sa mga pagpupulong ng ASEAN. Binanggit din ni Chief General Min ang plano ng junta na magdaos ng panibagong eleksyon sa Myanmar. Samantala, umaasa ang ilang political experts na ang pakikipag-usap ng liderato ng Myanmar junta sa ASEAN ay hudyat na ng pagsisimula ng usaping pangkapayapaan sa nasabing bansa. Nananatiling miyembro pa rin ng ASEAN ang Myanmar. Subalit ang civil war sa pagitan ng National Unity Government at military junta ang siyang itinuturing na dahilan kung kaya't hindi nakakasama ang Myanmar sa tuwing may pagpupulong ang ASEAN. Dahil sa pag-atake ng Israel sa Rafah, sinabi ng leader ng Hamas na walang linaw ang kahihinatnan ng negosasyon ukol sa Gaza. Ito ay matapos ipahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na walang nangyayaring human catastrophe sa Rafah sa kabila ng labanan. Asi Sakmar para sa report. Pinanindigan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na walang nagaganap na human catastrophe sa Rafah. Ito ay sa kabila ng paglikas ng halos kalahating milyong mga residente mula doon. Ani Netanyahu, sa kabila ng pag-atake nila sa mga lungsod sa Gaza, nananatili ang kanilang pagbibigay ng mga kailangang pangtao sa mga sibilyan. כוחותינו נלחמים ברחבי רצועת עזה, בג'באליה, בזיתון, ברפיח. אנחנו עושים זאת תוך כדי פינוי האוכלוסייה האזרחית ותוך כדי מילוי המחויבות שלנו לצרכים ההומניטריים שלה. המאמצים האחראים שלנו נושאים פרי. עד עתה ברפיח התפנו קרוב ל500,000 בני אדם מאזורי הלחימה. הקטסטרופה ההומניטרית שדיברו עליה לא התממשה, היא גם לא תתממש. Samantala, tinugunan naman ni Hamas Doha-based leader Ismail Haniyeh ang pahayag na ito ni Netanyahu. Anya, dahil sa mga aksyon ng Israeli Army sa Rafah, lumabo na ang kahihinatnan ng negosasyon ukol sa truce at hostage release. مراوحة العدو في المكان ومحاولاته المتكررة لقضم موقف فصائل المقاومة ورفض التعاطي مع منهجية المرونة التي أبدتها الحركة خلال الشهور الماضية وإصراره على المضي في احتلال معبر رفح وتوسيع العدوان على رفح وغيرها من المناطق يضع المفاوضات برمتها في مصير مجهول. Sa kabila ng pangungumbinse ng US sa Israel na huwag ituloy ang pag-atake sa Rafah alang-alang sa mga sibilyan, sinasabing may bagong $1 billion weapons package ang bansa para sa Israel. Samantala, nagbanta ang European Union sa Israel na kung hindi nito tatapusin ang operasyong militar sa Gaza, mauuwi ito sa mabigat na relasyon sa pagitan ng Israel at ng bloc. Ashley Sakmar para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inaasahan ang paggaling ng Prime Minister ng Slovakia na si Robert Fico matapos nitong mabaril ng 5 beses sa isang pagtatangka sa kanyang buhay. O tom, že to bol atentát s politickým pozadím, nie je pochyb.
A vy to veľmi dobre viete. A ja sa s tým neviem vnútorne vysporiadať. Naganap ang pamamaril matapos ang ginawang pulong nito sa bayan ng Handlova kung saan ang sospek ay nakihalo sa madla upang batiin ang Prime Minister sa labas ng Cultural Center. Walang iba pang nasugatan sa insidente habang naaresto naman ng mga otoridad ang sospek. Inilarawan ni Interior Minister Matus Hutay Astoca ang insidente bilang isang politically motivated assassination attempt. Kasalukuyang nasa pagamutan ng sugatang Prime Minister kung saan isang bala ang tumama sa kanyang tiyan at ang ikalawa naman ay tumama sa kanyang tuhod. Kinilala ang namaril na suspect na isang 71-year-old poet at miyembro pa ng pro-Western Progressive Party na si Yuraj Sintulmula galing sa bayan ng Leviche. Si Sintula ay matagal ng kritiko ni Fitso kung saan sa kanyang social media post ay makikita ang ilang pagbatikos nito sa pagpapatakbo ng Prime Minister. Kinundina naman ni Slovak President Zuzana Kaputova ang pangyayari at tiniyak nito na ang investigasyon ay nagaganap na. Iniulat naman nila na wala na sa kritikal na kondisyon si Slovak Prime Minister Robert Fico. V priebehu noci sa podarilo lekárom stabilizovať stav pacienta a Samantala, isang Moscow pediatrician ang sinimulang litisin dahil umano sa pangangalat ng pekeng impormasyon ukol sa army. Ito ay matapos magsampa ng reklamo ang isang dating asawa ng sundalong namatay sa Ukraine. Anjo Miliano para sa mga detalye ng balita. Nag-umpisa na ang pagdinig sa kaso ni 68-year-old pediatrician na Deshna Buyanova ng Moscow noong Miyerkules. Inaakusahan si Buyanova ng pangangalat ng peking impormasyon ukol sa isang sundalo ng Russia na namatay sa Ukraine. Nilunsad ang kaso nang mag-post ng video ang dating asawa ng sundalo na sinasabing nagbitiw ng salita ang doktor na ang sundalo ay lawful target para sa Ukraine. Umaharap ngayon si Buyanova sa kasong pangangalat ng peking impormasyon ukol sa army bunga ng ethnic hatred. Ito ay katumbas ng hanggang 10 taon sa kulungan. Itinanggi ng doktor ang akusasyon. Anya, bilang doktor, wala siyang dahilan para makaramdam ng ethnic hatred o pagkamuhi dahil sa lahi. Ani Buyanova, pantay-pantay ang trato niya sa lahat ng pasyente. Noong Pebrero, nilusob ng security ang kanyang tirahan. Tinanggal din siya sa trabaho niya sa isang Moscow clinic. Anjo Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nag-deploy ang France ng halos 500 miyembro ng puwersa ng seguridad bilang bahagi ng malaking operasyon upang hulihin ang gang na pumatay sa 2 gwardya. Inatake ng mga ito ang prison van upang makatakas ang isang bilanggo. Narito ang report ni Yolanda Aspiras. Ikinagulat ng France ang pagpatay sa 2 prison officers sa isang motorway toll. Nasa ilalim ng matiging pressure ang mga autoridad upang mahuli ang mga may kagagawan na sa ngayon ay nananatiling malaya. Ayon kay Interior Minister Gerald Darmanin, mahigit 450 pulis at gendarmes ang natipon para lang sa paghahanap sa Northern Department ng kung saan naganap ang pag-atake noong Martes. Binanggit din ni Darmanin na ang international cooperation dahil may posibilidad na ang mga salarin ay nasa sa ibang bansa na. 3 pang prison guards ang sugatan sa pag-atake. Isa ang nasa critical na kalagayan. Ang nakatakas na bilanggo ay pinangalan ng Mohamed Amra, 30 taong gulang na sentensyado sa salang pagnanakaw at pangingidnap na nagdulot ng pagkamatay. Si Amra ay hinihinalang miyembro ng gangland drug trafficking circles at kilala sa pangalang Lamouche o The Fly. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, isang barge sumalpok sa isang tulay sa Texas. US isinusulong ang mental health sa mga paaralan. At Google naglabas ng Android security features. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
This portion is brought to you by Robic Builders. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang mata ng Agila International. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi, libo-libong mga residente ng Fort McMurray sa Canada ang lumikas dahil sa hindi mapigil na wildfire at sa kumakapal na usok sa paligid. Seri Recolizado para sa detalye. Hindi nakatulong ang lakas ng hangin na tumatakbo ng 40 kilometers kada oras sa nagliliyab na 9,600 hectares ng gubat. Kumakalat ang sunog papalapit sa lungsod ng Fort McMurray sa probinsya ng Alberta. Kawangis ng kung paanong nilamon ng wildfires ang probinsya noong 2016, isa sa pinakamalalang disaster sa kasaysayan ng bansa. 4 na komunidad ang inutusan ng lumikas. At bandang tanghali, punong-puno na ng mga sasakyang lumilikas ang highway habang nangingitim sa usok ang paligid ng mga ito. Ayon sa Alberta Wildfire, matindi ang kilos ng apoy at kinailangang hatakin papalayo ang mga bumbero dahil sa matinding peligrong dulot nito. Dagdag ng mga opisyal, simula noong Lunes, nanganak na ng marami ang sunog at kumalat na sa iba't ibang direksyon. Anila, kaya naman nilang sugpuin ito, ngunit kailangang malayo muna ang mga residente sa kapahamakan. Seri Recolizado para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Patayang 3 indigenous Kanak at isang police officer dahil sa walang tigil na riot sa New Caledonia, France. Aabot sa daang-daang tao ang sugatan sa insidente habang mahigit sa 200 katao naman ang naaresto. Ayon naman sa High Commission ng New Caledonia ay nasa 5 tao ngayon ang naka-house arrest na hinihinalang pangunahing taga-suporta ng mga sunod-sunod na kaguluhan. Dagdag pa nila ay nagsasagawa na ng hakbang ang gobyerno para mahuli pang ibang tao na ayaw tumigil sa ginagawang panggugulo. Determinado rin sila na sa lalong madaling panahon ay muling maibalik ang kapayapaan sa lugar at maprotektahan ang kaligtasan ng mga mamamayan doon. Samantala, nagdeklara na ang France ng state of emergency na inaasahan na tumagal ng 12 araw sa Pacific Island na bahagi ng New Caledonia. Sumalpok naman po ang isang barge sa isang tulay sa Texas at nagdulot ito ng oil spill sa dalampasigan. Gumuho rin ang ilang bahagi ng tulay na humantong sa pagsasarado nito. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Galveston County, pansamantalang isinara nila ang Pelican Island Bridge dahil bumigay ang isang section ng tulay kasama ang railroad tracks nito.
Wala namang napaulat na nasaktan sa kolisyon, subalit binabantayan naman ng mga otoridad ang naging oil spill. Batay sa operator ng barge, may dala itong nasa 30,000 gallons ng langis, pero hindi pa tukoy kung ilan dito ang natapon sa katubigan. Nagmistulang isang basang sisiw ang mga pasahero sa isang passenger plane flight patungong New York. Kita sa video ang mahamog na paligid sa loob ng eroplano habang naglalakad ang isang basang-basang babae. Ayon sa mga flight authorities, ito ay ang condensation umano mula sa init sa labas at lamig naman sa loob ng eroplano. Dagdag nila, kalimitan nito ay maoobserbahan sa mga air conditioning systems ng eroplano. Paliwanag nila na natural lang ito, lalo na tuwing summer o tag-init. Samantala, tiniyak naman ng airlines na ligtas ang lahat ng pasahero sa buong panahon ng flight nito. Nag-plead ng not guilty si Daniel Graham na inakusahan ng pagputol sa 300-year-old sycamore gap tree sa England. Ang kanyang co-defendant na si Adam Carruthers ay nag-enter ng no plea sa kasong criminal damage to the tree and to the wall. Sinabi ng Crown Prosecution Service na maaaring makulong ng higit sa 4 na taon ang dalawang akusado kung mapapatunayan sa korte na sinadya nilang putulin at itumba ang sycamore gap tree noong September 2023. Sa hearing nitong Miyerkules, sinabi ng prosecutor na ang pagkawala ng sycamore gap tree ay lumikha ng serious distress, economic and social damage. Dagdag pa ng prosecutor na sira rin ni Graham and Carruthers ang isang bahagi ng Hadrian's Wall. Ang nasabing puno ay nagkakahalaga ng 622,000 pounds o 45,307,102 pesos. At batay sa records ng the National Trust, ang sycamore gap tree ay itinimpa noong 19th century ng abogadong nagngangalang John Clayton. Marami ring turista at photographers ang bumibisita sa sikat na puno upang magpapicture dito. At ito ay naging scenic location sa pelikula ni Kevin Costner, Robin Hood. Katabi naman ng sycamore gap tree ang Hadrian's Wall na ipinagawa pa ni Emperor Hadrian bilang defensive wall noong 122 AD. Dahil sa kasaysayan nito, idineklara ng UNESCO ang site na ito bilang isang World Heritage. Kaya naman marami ang nagalit at nalungkot din nang nalaman nila na naputol na ang kanilang puno. Alamin natin ang mga bagong hakbang ng Departamento ng Edukasyon sa Estados Unidos upang palawigin ang access ng mga estudyante sa mga serbisyong patungkol sa mental health sa mga paaralan. Narito ang report ni Jeff Sanidad. Dito sa Estados Unidos, sinasabing noong 2021, 42% ng mga estudyante o 4 sa 10 ay nakaramdam ng kalungkutan o kawalan ng pag-asa. 29% naman o 1 sa 3 mag-aaral ay nakaranas ng mahinang kalusugang mental. Sa parehong taon, 22% o 1 sa 5 estudyante ang sinasabing nakaisip magpakamatay at 10% o 1 sa 10 ang aktwal na sumubok nito. Ngayong Mayo, bilang Mental Health Awareness Month, nag-anunsyo ang Education Department ng mga bagong aksyon upang dagdagan ang access ng mga estudyante sa mental health services sa paaralan. Una, ang halos pagdoble ng pondo para sa school-based mental health at mental health service professional grant programs. Binibigyan din nito ang mga estado, school districts at mga institusyon ng karagdagang panahon para applyan ang grant programs na ito. Ikalawa, pagdaragdag sa pondo ng Bipartisan Safer Communities Act upang pagbutihin ang kalusugang mental at kalagayan ng mga estudyante at mga guro. Gagamitin ang pondong ito para gawing mas ligtas sa mga mag-aaral, lalo na ang mga nasa underserved communities. Ikatlo, pagbibigay ng karagdagang trainings at resources para sa kalusugang mental ng kabataan sa pamamagitan ng Technical Assistance Centers ng Education Department at Health and Human Services.
ang kalusugang mental ng mga mamamayan sa Estados Unidos, lalo na ng mga kabataan, ay sinasabing humaharap sa krisis. Layon ng programang ito sa mga paaralan na patatagin ang magandang koneksyon ng kabataan sa komunidad upang maiwasan ang tuluyang panghihina ng kalusugang mental ng mga ito. Jeff Sanidad, Washington DC para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kailangan na maghanap ng dagdag na workload ang mga claimants ng Universal Credit dahil sa naging pagbabago sa welfare system sa United Kingdom. Lee Lance-Valdos para sa detalye. Halos nasa 180,000 na manggagawa ang dapat na maghanap ng dagdag trabaho matapos ideklara ang implementasyon ng bagong patakaran para sa pag-claim ng Universal Credit sa United Kingdom. Ito ay matapos ipahayag ni Department for Work and Pension Secretary Mel Stride ang dagdag na 3 oras sa dating 15 hours a week na oras ng pagtatrabaho. Paliwanag ni Stride, bahagi ito ng expansion sa benepisyo at pagpapalawig ng welfare system ng gobyerno ng UK. Kaya simula noong Lunes, magiging £892 na ang Administrative Earnings Threshold or AET. Ang AET ay ang minimum wage na dapat maging kita ng isang manggagawa sa loob ng isang buwang pagtatrabaho. Ibig sabihin, kapag mas mababa ang nagiging kita ng isa, ay dapat maghanap ito ng magarang trabaho o dagdag na trabaho para marating ang naturang threshold. Pero tutol naman dito si Michael Clark ng Turn to Us, isang charity na tumutulong sa mga tao may financial difficulty sa harap ng akyat panahon na inflation rate. Pinuntun ni Clark na magiging dagdag ito sa dalahin ng mga namumroblema sa childcare expenses at iba pang mga gastusin. Matatanda ang nagsabi si UK Prime Minister Rishi Sunak ukol sa plano niyang reforma sa welfare system nitong March bilang bahagi ng adikain ng kanyang administrasyon. Lilans Valdos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Binanata ni US President Joe Biden ang China at sinabing nandaraya ito kaysa makipagkompetensya pagdating sa pangangalakal. Ito ay matapos magpataw ng mas mataas na taripa ang Washington sa Chinese imports katulad ng electric vehicles at semiconductors. Sinabi ni Pangulong Joe Biden na hindi papayag ang Estados Unidos na dominahin ng China ang market sa bansa. Anya, hindi pwedeng maging imposible na makipagkompetensya ang American automakers dito. Ani Biden, kailangan patas ang labanan. The fact is, American workers can outwork and outcompete anyone as long as the competition is fair. But for too long, it hasn't been fair. For years, the Chinese government has poured state money into Chinese companies across a whole range of industries: steel and aluminum, semiconductors, electric vehicles, solar panels, the industries of the future. Banggit pa ng Presidente, ang tactic na ito ay pandaraya at hindi kompetisyon. When you make tactics like these, you're not competing. It's not competition, it's cheating. And we've seen damage here in America. Kung kaya't nagpataw ng panibagong mga taripa ang US sa China na tinamaan ang $18 billion na halaga ng Chinese imports. Target nito ang mga sektor katulad ng mga electric vehicles, baterya, mga minerals at produktong medikal. Ang taripa sa electric vehicles ay tataas ang 4 beses hanggang 100%, samantalang ang mga semiconductors naman ay tataas mula 25 hanggang 50% ngayong taon. Ayon sa White House, ito ay upang tigilan ang China sa hindi nila pantay na pangangalakal. That's why today I'm announcing new tariffs in key sectors of the economy that are going to ensure that our workers are not held back by unfair trade practices. They include the thing I'm announcing today, 25% tariff on Chinese steel and aluminum products, and we'll counter China's overcapacity in these industries. And we're making major investments in clean American steel and aluminum. Clean American steel and aluminum. It's a big deal. Nag-anunsyo ang Google ng bagong security features para sa Android OS.
Sinabi ng Google na magdaragdag ito ng theft detection lock sa second release ng Android 15 beta nito. Paliwanag ng Google, layo ng theft detection lock na maproteksyonan ng mga users sa mga magnanakaw ng phones, lalo na kapag i-access ang impormasyon ng may-ari gamit ang device na nanakaw. Bahagi ng feature nito, automatic screen lock. Ayon pa sa Google, magiging available ang bagong feature na ito bandang dulo ng taon via Google Play Services update sa phones na pinaandar ng Android 10 at mga naunang bersyon. NBA fans, pasok na naman ang Boston Celtics sa Eastern Conference Finals sa ikatlong sunod na taon habang pinahiya naman ni Luka Doncic ang Oklahoma City Thunder sa kanilang home court mismo. Vin Pascua para sa balita. Pinayanig ng Boston Celtics ang home team crowd sa TD Garden kung saan tinapos nila ang serye nila ng Cleveland Cavaliers sa score na 4-1. Balik ng Eastern Conference Finals ang Celtics matapos ang isang series closing sa score na 113-98 win. Naglista si Jason Tatum ng 25 points at 10 rebounds. Nagdagdag si Al Horford ng 22 points, 15 rebounds at 5 assists. Nasa conference finals sa ikatlong sunod na season ang Celtics. Inihanay ni Horford ang pangalan niya sa tabi ni Kareem Abdul-Jabbar at LeBron James bilang tanging players na edad 37 pataas sa kasaysayan ng NBA na nagsumite ng 20 points, 15 rebounds at 5 assist game sa playoffs. Hihintayin ng Boston ang winner sa series ng Knicks at Pacers kung saan abante ang New York 3-2. Nasa pang-anib na conference finals sina Jaylen Brown at pang-5 naman para kay Tatum. Ininda ng Cavaliers ang pagkawalan ni Donovan Mitchell, center na si Jarrett Allen at Caris LeVert. Binuhat ng playoff career high 33 points, 7 rebounds ni Evan Mobley ang Cleveland. May 25 points naman si Marcus Morris mula sa 5 3-pointers. Namayagpag si Luka Doncic at nagtapos sa laro na may 31 points at nagtala ng kanyang ikalawang sunod na triple-double para sa tagumpay ng Dallas laban sa koponan ng Oklahoma City Thunder sa score na 104-92 sa Game 5 ng Western Conference. Si Doncic na naglaro sa kabila ng injuries sa playoffs ay nagdagdag pa ng 10 rebounds at 11 assists para kunin ng Dallas ang 3-2 series lead. Umiskor naman si Derek Jones ng 19 points at may 10 puntos naman si PJ Washington na may 10 rebounds sa panalo. Nagdagdag si Derek Lively ng 11 puntos at 10 rebounds mula sa bench habang nagbuslo si Kyrie Irving ng 12 puntos. Ang Game 6 ay nakatakdang gawin sa home court ng Dallas sa darating na Sabado. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Bumida po sa 77th Annual Cannes Film Festival ang actress na si Anya Taylor-Joy at ang aktor na si Chris Hemsworth sa Furiosa matapos silang makatanggap ang 7-minute standing ovation. Hindi mapigilang matuwa ang mga bisita sa Cannes 2024 nang ipalabas ang world premiere prequel ng Furiosa, a Mad Max saga sa pangunguna ng direktor na si George Miller. Magkahalong saya at kaba naman ang kanilang naramdaman sa buong oras ng action film na inaasahang ipalabas sa North America theaters sa May 24. Ito ngayon ang pinakabagong Mad Max film na pinagbibidahan ni Chris Hemsworth at Taylor-Joy bilang batang Furiosa matapos ang 9 na taon mula nang ipalabas ang Mad Max Fury Road. Samantala, inirampa naman ni Taylor-Joy ang kanyang suot na cream-colored Dior gown sa red carpet ng nasabing event. Bukod dito ay dumala rin ang ilang mga kilalang artista sa industriya at ang mga jury head na si Greta Gerwig, Eva Green, Naomi Campbell at Baz Luhrmann.
Nako, para sa mga biyahero at biyahera dyan na gustong bitbitin ng mga alagang aso papunta ng Estados Unidos, alam ba ninyo na may updated na tuntunin na ukol sa dog importation ng Amerika? Alamin natin kay Rosel Feria, ano nga ba ang kailangang asikasuhin para matiyak na hindi maiiwan ang inyong fur baby? Mula sa Agosto ng taong ito, lahat ng asong papasok sa Estados Unidos ay kailangang malusog paglapag sa bansa. Hindi bababa ang edad sa 6 na buwan, naka-microchip at may resibo ng pagsusumite ng Centers for Disease Control and Prevention Dog Import Form. Ito ay batay sa updated dog importation regulation ng bansa upang matiyak na malusog at hindi banta ang aso sa komunidad. Ayon sa CDC, layo ng updated regulation ang pag-iingat sa kalusugan at kaligtasan kapwa ng mga tao at mga hayop sa bansa. Ang karagdagang requirements ay batay kung saan tumira ang aso sa nakaraang 6 na buwan at kung ang aso ay binakunahan ba o hindi sa Estados Unidos. Para sa mga asong galing sa mga bansang may mataas na banta ng dog rabies, kailangang protektado ito laban sa rabies sa pagpasok sa US. Kasama sa listahan ng mga bansang ito ang Pilipinas. Para sa kumpletong lista ng mga bansang may mataas na banta ng pagpasok ng asong may rabies sa US, bumisita sa cdc.gov. Ang rabies virus variant na dala ng aso o dog rabies ay natigil na sa US noong 2007 at nais ng CDC na huwag nang ibalik ito sa bansa. Ang bagong regulasyon ay nangangahulugan ng pagtatapos sa 1 ng Agosto ng pansamantalang suspensyon nito na ipinatupad noong COVID-19 pandemic. Hinihikayat ng CDC ang mga bumibiyahe kasama ang kanilang mga alagang aso na gamitin ang bagong personalized question and answer tool DogBot sa website nito. Ito ay upang matiyak ano ang mga tuntunin ang para sa kanilang alagang aso base sa petsa ng pagbibiyahe, saang bansa galing at kung saan ito binakunahan laban sa rabies. Rosel Feria, Washington DC para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pinarangalan na ang bagong top dog ng New York ang 3-year-old na miniature poodle na si Sage sa 148th Annual Westminster Kennel Club Dog Show. Tinalo po ni Sage ang nasa 2,500 na aso na kinabilangan ng nasa 200 iba't ibang breeds para sa inaasam-asam na Best in Show honor. Si Sage ang unang poodle na nanalo ng Best in Show mula pa noong taong 2020. Taunang isinasagawa ang naturang dog show para ibida ang libo-libong well-trained na aso para husgahan sa agility, obedience at sa pinakabagong batayan ng judging, ang dog driving trial. Dahil dyan, Ricky, may tanong ako sa'yo. Oh, anong tanong mo? Pag yung aso mo na stranded sa bubong, paano mo malalaman? Paano ba? Maririnig mo siya, roof, roof. Ganyan. Ano naman ang tawag sa aso? Kung yan yung sa'yo, roof. Ang tawag sa asong hindi tumatahol? Hala, may ganun? O anong tawag? Hush puppy. Ay nga naman. Hush puppy. Ayun. Ayan, pero hindi pa po kayo hindi pa panahon kayo ay mag-hush-hush dahil marami pa pong balita mula naman sa iba pang dako ng mundo mula kay Miss Alma Angeles. Subalit tandaan, narito po kami para maghatid ng balita sa anong dako ng mundo. Muli ako po si Ricky Matay. Ako naman si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net25 World News. Take it away, Alma! Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for Net25 World News. On tonight's top stories. Slovakia is in shock. Prime Minister Robert Fico is fighting for his life after a shocking assassination attempt. Chinese President Xi Jinping and Russian President Vladimir Putin vowed to strengthen their countries' ties in a bid to project stability during a chaotic time in the world. New Caledonia, a usually peaceful island chain in the Pacific, has erupted in violence. French authorities have deployed troops, banned TikTok, and declared a state of emergency.
And a political firestorm, the race for the U.S. presidency is heating up. Former rivals President Biden and Donald Trump are gearing up for an earlier than usual showdown. Troubling news from Slovakia. Prime Minister Robert Fico is in a life-threatening condition following an assassination attempt. The incident occurred shortly after the Prime Minister was targeted by a gunman, resulting in Fico being shot 5 times at close range. Take a look. Now, security personnel swiftly intervened, escorting the injured leader to safety and apprehending the suspect. Ten stav, ktorý máme, informácia od operujúceho je, že pán premiér je v kritickom stave a je v ohrození života. To sú informácie, ktoré sme bezprostredne pred asi hodinou dostali a stále je na operačnom stole. A 71-year-old former security guard. The suspect, now in custody, has sparked widespread speculation about the motive behind this violent act. Prime Minister Fico, a controversial figure in Slovakia, is known for his pro-Russian stance and opposition to arming Ukraine, positions that have polarized the nation. As Fico fights for his life, the country's defense minister urges calm, labeling the attack a clear political assault. O tom, že to bol atentát s politickým pozadím, nie je pochyb, a vy to veľmi dobre viete. A ja sa s tým neviem vnútorne vysporiadať. We're expressing, the president expressed his alarm and deep concern over the attack. As the president said, he and Dr. Biden are praying for a swift recovery, and our thoughts are with his family and the people of Slovakia. We condemn this horrific act of violence, and our embassy is in close touch with the government and ready to assist. Leaders Xi Jinping and Vladimir Putin framed their nation's ties as a stabilizing force in a chaotic world as they met today in Beijing, where the Russian president is seeking greater Chinese support for his war effort in Ukraine and his isolated economy. In a meeting, Xi then told his old friend Putin that China-Russia relations were conducive to peace. Take a look. 中方人民始终同俄方做彼此信赖的好邻居、好朋友、好伙伴，不断巩固两国人民世代友好，共同实现各自国家发展振兴，携手维护世界公平正义。 Отношения России и Китая не являются конъюнктурными и не направлены против кого бы то ни было. Наше сотрудничество в мировых делах сегодня выступает одним из главных стабилизирующих факторов на международной арене. Following closed-door meetings, the two leaders then signed a joint statement on deepening their countries' comprehensive strategic partnership, state news agency Xinhua had said. And it is President Putin's first trip abroad since his March re-election and the second in just over 6 months to China, an economic lifeline for Russia after the West hit it with unprecedented sanctions over its military offensive in Ukraine. Now, President Xi has rebuffed Western criticism of his country's close ties with Moscow, enjoying cheap Russian energy imports and access to vast natural resources. China claims to be a neutral party in the Ukraine conflict. U.S. Secretary of State Antony Blinken warned China's support for Russia's brutal war of aggression in Ukraine had helped Russia ramp up production of rockets, drones, and tanks while stopping short of direct arms exports. China is the top supplier of machine tools, microelectronics, nitrocellulose, which is critical to making munitions and rocket propellants, and other dual-use items that Moscow is using to ramp up its defense industrial base. A defense industrial base that is churning out rockets, drones, tanks, and other weapons that President Putin is using to invade a sovereign country, to demolish its power grid and other civilian infrastructure, to kill innocent children, women, and men. Russia would struggle
to sustain its assault on Ukraine without China's support. Now, talking about the security in the Asia-Pacific, President Putin said that they should create security without any close military groups, which he thinks are harmful. And this comes after China and Russia said their relationship had no limits in 2022, just before Russia attacked Ukraine. Take a look. Считаем необходимым вести дело к построению надежной и адекватной архитектуры безопасности в Азиатско-Тихоокеанском регионе, в которой нет места закрытым военно-политическим альянсам. Мы считаем, что это очень вредно и контрпродуктивно создание таких альянсов. Мы Helped Russia and got cheap gas and oil in return. Since the Ukraine invasion, China-Russia trade has grown a lot, reaching $240 billion in 2023, according to Chinese customs figures. And President Putin announced that 90% of trade deals between Russia and China are now made in rubles and yuan, showing a move away from the US dollar. Our timely joint initiative to move bilateral settlements in national currencies has had a great effect on our trade, and 90% of all settlements are done in ruble and yuan. We've just been discussing the further directions of our cooperation, all in the interests of Russia's and China's economies. But after Washington warned it would target banks helping Russia, Chinese exports to Russia dropped in March and April after a big increase earlier in the year. In December, President Joe Biden signed an order allowing secondary sanctions on foreign banks that work with Russia's military, letting the U.S. Treasury cut them off from the international financial system. In a joint press conference, U.S. Secretary of State Antony Blinken and Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba discussed the ongoing military support for Ukraine. Blinken emphasized the urgency of getting aid to the front lines quickly, aiming to protect both Ukrainian soldiers and civilians. Take a look. Of course, everyone's eyes are focused on the situation in the east and the northeast, Kharkiv in particular. And so the newest support that I just announced, but particularly the $60 billion supplemental, we know is coming at a critical time. Now, for the Ukrainians, relief cannot come soon enough. One significant reason, their forces are under immense pressure. On nearly all fronts is there a severe shortage of ammunition and weapons, particularly ammunition. We're rushing ammunition, armored vehicles, missiles, air defenses, rushing them to get to the front lines, to protect soldiers, to protect civilians. And Additionally, the Ukrainian president highlighted that one of the biggest challenges for Ukraine's forces in the northeast is Russian air power. The Russian Air Force has become significantly more effective. Загалом нам терміново потрібно 7 батарей, а з них 2 батареї буквально потрібні вже на вчора для захисту Харківщини. Місто Харків і вся Харківщина – це зараз точка наших зусиль. Now, Russian President Vladimir Putin stated that more powerful and advanced weapons could expedite victory for Russian troops in Ukraine. Now, President Putin praised recent battlefield advancements, claiming Russian forces are making progress on all fronts. He called for an intensified and modernized arms production at home to support the ongoing efforts. Наши войска по всем направлениям постоянно, каждый день улучшают свое положение. Или кто быстрее осваивает новейшие средства вооруженной борьбы, тот и побеждает. Мы должны быть на шаг впереди. У нас для этого все есть. За последние годы сделано для этого немало. Нужно удвоить, утроить наши усилия на этом направлении. Now, this was Putin's first public meeting with Andrei Belousov, an economist and long-term Kremlin advisor, since Belousov replaced Sergei Shoigu in a surprising shakeup of Russia's military leadership. И, конечно,
Он прекрасно понимает, что нужно сделать для того, чтобы экономику всего силового блока и Министерства обороны, как ключевого звена этого блока, вписать в общую экономику страны. Это чрезвычайно важная вещь, имея в виду. President Putin emphasized the importance of outproducing Ukraine, viewing Moscow's burgeoning domestic weapons industry as key to victory. Russian troops launched a major ground assault on Ukraine's northeastern Kharkiv region last week, aiming to extend the front line and leverage their advantage in manpower and ammunition. A French paradise has turned into a war zone. New Caledonia, a string of idyllic islands in the Pacific, has been rocked by deadly riots. Now 4 people are dead, hundreds injured after 3 nights of clashes between indigenous Kanaks and French authorities. Now what sparked the fury? France wants to change the voting rules, allowing more people to participate in elections. And the Kanaks fear this will drown out their voices and favor pro-French politicians. It's a simmering tension that's boiled over, marking the worst violence the islands have seen since the 1980s. France's response? Troops deployed, TikTok banned, apparently a key tool for protesters, and a state of emergency declared. L'enjeu que nous avons sur effectivement le couvre-feu et l'état d'urgence maintenant qui a été présenté en Conseil des ministres et qui passera en vigueur à partir de 20h, c'est justement pour faire revenir le calme et la sérénité. Ce n'est pas en lien avec le projet de loi constitutionnel en l'état. Over 200 people have been arrested as the islands grapple with a fight for power and identity. And the political arena heats up as former rivals President Biden and Donald Trump gear up for a historic early showdown. For the first time, the nation will witness the earliest televised presidential debate on June 27th, followed by a second on September 10th. Now, the challenge was initiated by President Biden this morning with a bold statement online inviting Trump. Donald Trump lost 2 debates to me in 2020. And since then, he hadn't shown up for debate. Now he's acting like he wants to debate me again. Well, make my day, pal. Jesting about his availability amid ongoing court proceedings. I'll even do it twice. So let's pick the dates, Donald. I hear you're free on Wednesdays. Now, Trump, not one to back down, promptly accepted the challenge, endorsing the debates and suggesting an early schedule. I just want to say that I've invited Biden to debate. He can do it anytime he wants, including tonight. I'm ready. Here we are. I invited him to the courthouse that he has us tied up in with his administration. This is all being done through Washington. It's all a well-coordinated attack on a political opponent. But I'm here. I'm ready, willing, and able. And if he wants, I'll do it on Monday night, Tuesday night, or Wednesday night. We'll be in Michigan, but we're willing to do it Monday night, Tuesday night, Wednesday night, Thursday night, or Friday night on national television. We're ready. Just tell me where. We'll do it at the White House. That would be very comfortable, actually. The Trump campaign escalated the situation, proposing a series of 4 debates over the coming months. And then by midday, both sides had confirmed their participation in the June and September debates. The previous encounters between Biden and Trump in 2020 were marked by intense confrontations. Don't ever use the word smart with me. Don't ever use that word. Oh, give me a break. Because you know what? There's nothing smart about you, Joe. 47 years you've done nothing. Let's say I'm not going to answer the question Why because, would you answer that because question? the question is the Supreme Court justice, radical left. Will you shut up, man? Listen, who is on your leaving the public questioning the possibility of a rematch. Now, voters expressed mixed feelings about tuning in, with some anticipating frustration and others expressing skepticism. And coming up in Singapore, a new chapter unfolds as Lawrence Wong takes the helm as the nation's 4th prime minister since independence. Myanmar's military leader met with ASEAN officials to discuss the country's potential reintegration into the regional bloc following the 2021 coup. ASEAN has been trying to mediate the crisis, which has displaced millions. That and more when we come back.
ever, may 500,000 na ako. Papaparty tayo. Ano ba kailangan gawin? Meet and greet doon sa mga fans mo. Basta pumunta ka. Oo naman, siguradong sigurado. Papagawa tayo ng cake. May nakalagay doon, happy 500K followers. What? Anong nangyari dito? Paano na tong part ko? Hindi mo ba nakita ko sino may gawa nito? Ang naalala ko, nakasuot siya ng jacket na pula. Jacket na pula? Hi guys! Ano nangyari dito? Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan. Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net25. 100%! Sa Net25, let's net together. Sa Net25. This Sunday on Cine Throwback. Earth, our home. As far as we know, our planet is unique. As far as we know, one day spent here is the most amazing thing in the whole universe. This Sunday, 12 p.m. here on Net25. Let's net together. Sa Net25. Sa Net25. Welcome back. In Singapore, a new chapter unfolds as Lawrence Wong takes the helm as the nation's fourth prime minister since independence. The baton has been passed from Lee Hsien Loong, who steps aside after 2 decades of leadership. And our report sheds light on his ascent to power and his vision for Singapore's future. Take a look. Now, the strumming of the guitar you hear comes from Lawrence Wong, Singapore's newly sworn-in Prime Minister. And beyond his musical talents, Wong is poised to navigate Singapore through its next phase of growth. At 51, he's the first leader born post-independence. His story, a testament to the nation's meritocratic ethos. Raised in public housing with roots in a family of educators and salespeople, Wong's path to the prime ministership embodies the Singaporean dream. A scholar of economics, Wong's academic pursuits took him to the U.S. and later to Harvard University for a master's in public administration. His early career saw him serve as an economist in Singapore's civil service. From economist to civil servant and now to prime minister, Wong's trajectory has been marked by a steady rise through Singapore's political ranks and his close association with Lee Hsien Loong, serving as his principal private secretary and then later as a trusted minister, has prepared him for this moment of leadership. I, Lawrence Wong, having been appointed to the office of Prime Minister, do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance to the Republic of Singapore and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Singapore. So help me God. As Lawrence Wong pledges his allegiance to the Republic of Singapore, he also assumes the dual role of Prime Minister and Finance Minister, a reflection of his predecessor's initial tenure. Lee Hsien Loong continues to lend his expertise as a senior minister. Now, with the general election looming in November 2025, Wong's leadership will be put to the test. While he enjoys the backing of Lee, the true measure of his leadership will be securing the confidence of the Singaporean people. Filipino fishermen hoping for aid near a Chinese-held reef in the South China Sea got a taste of both support and intimidation. Now, a convoy bringing them fuel and food was forced to retreat after a Chinese warship shadowed their boats relentlessly. And this wasn't a complete loss, though.
The Atin Ito, or This Is Ours convoy, named to assert Philippine rights in the disputed waters, managed to deliver aid to Filipino fishermen further away, about 30 to 35 miles from the intended reef. Now, this success came despite reports from Filipino fishermen via radio that they'd been chased away from the area by the Chinese. The tension escalated further when the Filipino Coast Guard spotted a massive Chinese presence near the reef, including a warship and Coast Guard vessels. Even as the Filipino convoy, consisting of 4 small fishing boats, attempted to retreat, Chinese Coast Guard ships continued to track them. The shadowing started after dusk on Wednesday when the Filipino boats approached the reef. The Chinese vessels issued warnings over the radio, a not-so-subtle attempt to scare them off. While the Philippines managed some aid delivery, the Chinese presence clearly aimed to limit their actions. Myanmar's military leader met with ASEAN officials to discuss the country's potential reintegration into the regional bloc following the 2021 coup. Now, ASEAN has been trying to mediate the crisis, which has displaced millions. Despite being an ASEAN member, Myanmar's military has been excluded from key meetings due to their refusal to engage in peace talks. The recent discussions between General Min Aung Hlaing and ASEAN figures centered on Myanmar's cooperation within ASEAN, its prospects for participating in future meetings, and the junta's proposed timeline for holding fresh elections. ASEAN's response to the Myanmar crisis has been divided, with some members advocating for tougher actions against the junta. Indonesia, Malaysia, and the Philippines have urged for stronger measures, while Thailand has pursued bilateral talks with both military officials and detained Democratic leader Aung San Suu Kyi. Rising sea levels due to climate change are forcing some tough decisions around the world. And this year, Indonesia will inaugurate a brand new capital city to replace Jakarta, which is sinking rapidly. And Thailand may be next. Bangkok, Thailand's low-lying capital, is at risk of being inundated by the end of this century. While city officials are exploring ways to protect Bangkok, including building massive sea walls, there's also talk of a more drastic solution, and that is relocation. We've been considering a move for some time, and that is according to Pavich Kesavawang, a senior official with Thailand's Climate Change Office. The idea isn't to abandon Bangkok entirely. The proposal suggests keeping the government functions in the current location, but moving business districts to higher ground. Now, this plan is still far from being implemented, but it highlights the dramatic steps some countries may have to take to adapt to our changing climate. And finally in our news, big bucks are flying in the New York art world. A painting by Claude Monet, the famous impressionist guy, just sold for a whopping $34.8 million at a Sotheby's auction. And this kicked off the spring art season with a bang. Take a look. Now, art sales were a bit slow last year, but strong showings in London and Paris are making everyone optimistic for 2024. Monet's painting, called Mola Giverny, sparked a bidding war before reaching its record-breaking price. Artist Leonora Carrington also broke her own auction record by selling her work, The Les Distractions de Dagobert, for a cool $28.5 million. And this makes her one of the most valuable female and surrealist artists ever sold at auction. Other auction houses are seeing similar success stories. Basquiat paintings are hot sellers, with one untitled going for $32 million at Christie's and another fetching a record-breaking $46.5 million at Phillips. The war in Ukraine has impacted art sales globally, but these strong showings in New York offer a glimmer of hope for the art market in 2024. And that's it for tonight's broadcast. For everyone here, I'm Alma Angeles for Net25 World News. Have a good night.